Okay, ano po ba ang pinakaporpos natin simula nang tayo po ay makakilala sa mahal na Panginoong Heso Kristo? Yung iba akala nila, uy mag join ako ng institutional church, a-attend ako sa mga cell groups magi involve ako sa mga programs ng church and all that so and so forth pag nagpatawag yung pastor agad na po nope wala po ni isa diyan ang pinaka purpose natin ang nakakatakot po makinig po sana tayong mabuti ang pinaka nakakatakot when you involve yourself with these things that matters only sa pagpapaganda ng building, pagpapabongga ng place ng bahay-sambahan, doon na na ang inyong attention. Hindi doon sa pinakamahalaga na naging, ano po, purpose sana nila mula nang tawagin sila ng Panginoon, simula nang maborn again sila, nang makakilala sila. Buksan po natin sa Acts 20:24. Ito po ang katugunan sa sagot na yan. Marami po tayong pwedeng basahin na pinaka-purpose ng isang Kristiyano, pero I think ito ang pinaka-striking. Kumbaga sa ano, talagang chuk. Chuk. Kumbaga talagang sa pool, di ba? Sa pool yung punto na gustong sabihin dito ng Bible sa atin. Ano ba ang purpose natin simula ng makilala natin ang mahal na Panginoong Heso Kristo? Ito po. And I hope you do have yours with you, your Bibles, I mean with you. Sa salin po ng The Living Bible, ito pong akin ay The Living Bible na, na nakuha ko lang po dito sa App Store, no? So, ito pong salin ng Living Bible ay talagang pinababa para ang purpose ni Kenneth Taylor, ang author nito, na napakagaling na man of oh God, ano, ay uh, upang iparating sa mga English-speaking people, tulad natin, ang Pilipinas boy English-speaking people, no? Ah, uh, I mean second language natin yan, mas makuha natin yung pinakapuso at pinakatumpak na gustong sabihin sa wikang Hebrew at sa wikang Grego. Hebrew and Greek, right? So ito na po. Acts 20, chapter 24. Ano ba ang pinaka ng Kristiyano? Ito po. But my life is worth nothing unless I use it for doing the work assigned me by the Lord Jesus. Ops. May work na pinapagawa si Jesus pala sa atin. Pero hindi ito yung sasabihin niya na, Uy anak, gawin mo to para pagpalain kita. Uy anak, dapat ganun. Uy anak, ganun. nope, hindi po. Tayo po, nung makakilala tayo sa Panginoong Jesus, binigyan niya tayo ng Holy Spirit. Ang Holy Spirit po ay isang person. Okay? Meron tayong tatlong persona sa iisang Diyos. Uulit-ulitin ko po ito. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Tatlong persona sa iisang Diyos. Our God is three in one. Okay? So, ang napaganda po nito. Okay? Merong work na ipinapagawa sa atin si Jesus sa tulong ng Holy Spirit is the Holy Spirit is working with each and every believer. Uulitin ko parang the top, but my life is worth nothing unless I use it for doing the work assigned me by the Lord Jesus Himself. Anong work ito? The work of telling others the good news about God's wonderful kindness and love. Ang ganda! Ang ganda ng talatang ito. Wow. Wow. That's it. The heart of Christianity nagsalita sa iisang verse. It's about time na magbukas na tayo ng mga social medias natin of you know, reaching other people to Jesus. Alam po ba ninyo ang daming tao sa buong mundo kahit nasabihin mo mga achievers, mga maraming narating sa daigdig na ini na ito ay ang tawag din eh, ay parang hindi sila masaya sa buhay. May kulang. May kulang. Ang tanong, ano ang kulang? Ops, mali akong tanong ko. Sino ang kulang? alam natin kung sino, right? Ang kulang sa kanila, si Jesus. Si Jesus lang ang makapupuno sa lahat ng kalungkutan na taglay ng sangkatauhan. Kaya nga po siya nagkatawang tao eh, upang bigyan tayo ng buhay na ganap at kasaya-saya. So I hope, I hope sa simpleng Acts 20:24 verse na ito, makuha natin ang tunay na kahulugan ng kristyano o ng Christianity. Ito ay ang mag-share din tayo sa iba ng good news. Tayo po ang church. Again, tayo po ang katawan natin ang church. Pagtatanungin mo ako, mag-church ka ba sa linggo? Mag-church ka ba sa Sunday? I will, I will tell them, mali po ang tanong ninyo. Bakit mo ko tatanungin kung mag-church ako? eh ako ang church eh. Di ba? So, it's only a matter of reading the Bible. If you don't read the Bible at iaasa mo lahat doon sa pastor, doon sa mga grupo ng institutional churches na yan, magkakawindang-windang ang lakad mo bilang kristyano. Maniwala kayo sa akin hindi po ako nagsasalita ng ganito lang dito nang hindi ko yan naranasan. Ilang beses kaming umuwi noon, sa halip na na-bless kami sa mga Bible study, kung ano-ano mga chismis ang pinag-usapan sa loob, hindi nakuha. Alam po ba ninyo ako talaga ever since, ang gusto ko, pag may mga gatherings na ganyan tungkol kay Jesus, gusto ko si Jesus lang ang center ng usapan, walang chismis. At iba ang napapakinggan ko doon sa mga pinupuntaan ko dati. Dismayado ako. Totoo, dismayado ako. Sabi ko sa Panginoon pag-uwi ko, Lord, bakit po ganon? Sa halip na nable bless ako, Lord, I feel this kind of heaviness in my heart. Then umalis na ako doon. Talagang hindi ako tatagal doon sa mga ganyan. Until ni-reveal sa akin noon lang pong COVID season ng 2020 na sa tulong na rin po ni Bus Ride you you better, you know, i-YouTube po ninyo, hanapin nyo, Bus Ride Eh, akin na po itong ishinare dito. Ayun nga po, uh, sinabi niya na ang church tayo, na ang pag-attend sa institutional churches ay hindi biblical. So, wow, Lord, what? Ito ang hinahanap ko, kako. Ito yung katotohanan na matagal ko nang nasa aking puso. And, uh, malaya na po tayo sa biyaya ng Panginoong Heso Kristo at lalo na ngayon na basa natin Acts chapter 20 verse 24. Simple lang po ang maging Kristiyano. It's not a burden. It's a delight. Ang sarap lumakad kasama ang Panginoong Kristo. Tandaan niyo po yan. Sinasabi ko po yan sa inyo. Sobrang ganda ng buhay. Sobrang maaliwalas sa umaga. It's all about the loving savior's love about you and not your love for him. Aba, kung 'yung love mo pala ang pagbabasihan mo, abay kapatid, babagsak ka sa ayaw at sa gusto mo. Tulad ni Pedro, Panginoon, hindi ko po kayo iiwanan kahit anong mangyari. Sabi ni Jesus kay Pedro, Totoo Pedro, you, you will not leave me. Sabi ko sa bago tumilao ka manok tatlong beses mo akong ididinay na kilala mo ako. Matigas pa rin si Pedro. Hindi Panginoon, hindi. Pero ano nangyari? Alam natin, hindi niya nainyang Panginoon. Hindi po ba? So, huwag tayong manangan sa ating kakayanan na mahalin si Heso Kristo, si Jesus. Manangan tayo sa pagmamahal at pag-ibig ni Kristo Jesus sa atin na kailanman ay hindi nagbabago at hindi magbabago. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell. Share the wonderful love and grace of Jesus. At lagi po nating tatandaan, Christianity is all about Jesus. It's not about anything. It's all about sharing what you already received and given to you freely by Jesus. Dahil binigay sa atin ng libre, share din natin ng libre. Thank you. And Jesus truly loves us all.